hapon, gagawin ko yung alulod namin. Medyo tumutulo sa loob ng bahay eh. Walang danan.
Kumal sa kabila namin, sa kabila namin. Naayos ko, ang dami tumutulo sa loob eh. Akala ko pusa na naman ako. Ang dami nga tayo ng pusa dito sa likod oh. Kasi ang lalaki ng mga pusa parts, hindi naman hindi ko alam. Pag yung pusa yung mga Kaya nga eh. Ang baho ba ito? Kaya inimbitan ako ito, laging nakasara, baho eh. sira nga yung TV namin, dinadagal ako nito. Yung gumawa sa akin dito mal sa isang araw. Yung TV namin sa garahe, Oo. ayun, tinatalunan nila, wala na, sira na. Pinag ako nung isang araw ng bubong namin, palit ako ng bubong eh. Yung gumawa, Ang lalaki kasi ng mga pusa na yun, hindi ko alam kanino yun. yung gumawa dito sa amin, kinaumagahan, namatay. Ha? Oo, dyan taga dyan sa bukid. Hindi tapos yung trabaho niya dito. Utang yan sa bukid, galing po naman gumawa yun. Pero napalitan niya yung bubong. Alin yung tumalon? Hindi yun, Marge. Yung kumakasal yung maliit na lalaking medyo maitim, Pumupunta sa amin? hindi. Taga dyan sa bukid yun eh. Kilala na Jun yun. Si ano, Jun din ang pangalan noon. Tapos, dinala sa hospital. At timano, nilibing. Ay, baka na COVID. Hindi Marge, atake. Atake siya. Bata pa yun, 48 lang. Ang galing gumawa nga no, kaya yung na kinukuha ko, namatay naman. Hindi naman makapunta sila doon kasi wala naman sasakyan. O tsaka ano, nga, kakasal yung pamangin ko, hindi makauwi. Kaya nga. Pwede umuwi, kaya lang, magpa-quarantine ka ng 14 days doon. Oo, ganun din sa akin. Ay ano mangyayari, yung 7 days na bakasyon ko, abunado pa. Ganun din sa akin. Hirap talaga. Kaya nga. Akala ko kasi parang wala akala ko may mga pusa na naman na. Ang dami tayo sa likod dami, no? Araw-araw nadamot ko yan eh. Wala, hindi rin namin maakyat yan part. Baka pag talagang kung makasaglit sila doon. Ay pwede pa po na sila doon kung may sasakyan. Oo, sabi parang next week yata may mga partas na eh. O meron na, may bastang ano, norte yata, yung pabikol, wala pa yata eh. Kaya amo nang mag-quarantine sila doon ng 14 days dito. Ay, hindi, wala. Pag yung galing Metro Manila, yung galing probinsya, diretso yung Metro Manila, parang walang quarantine. Pag uwi, no? Yung pa uwi. Pag uwi ka doon, quarantine sila 14 days. Pwede naman yun eh. Oo, kasi nakakaano yung ulan kagabi, talagang ano. Oh, grabe. Ito kasama, pumasok kayo sa kwarto namin. Mataas ng kwarto ko, Mars, ha? Umapaw. Ito, tatapalan ko muna ito ngayon. Gagawin ko ito maghapon. Ay, nako. Tapos yung nagpalit daw, namatay. Ang galing ba naman ng tao na yun? Kailan ba yung parts namatay? Kamakalawa lang, nung isang araw lang. Tapos nilibing agad. Nilibing ka agad kasi, sabi doon sa hospital, protocol daw yun. Sa ngayon, oo, kasi hanggang pandemic kasi, ganun talaga. At diba nung nilabas sa hospital, diretso sa cemetery. Either na i-cremate nila or ano, Nilibing nila kaya sa ano, sa Hagunoy. Tapos hindi ko pa napasweldo yun. alam. Hindi, pinapunto kay anak, pinasweldo ko. Ako, dagdagan mo ka ako sweldo niya, kawawa naman. I-anuhan mo na lang, ilutuan mo na lang ng Yung hagdan niya nga naiwan nandito ako siya pagdala nito. pagkain sa pasyam niya. Kaya nga, sa pasya, mabigyan na lang. Ialayan niyo na lang ng lahat. Sa ano yun, sa Webis yata, pasyam nila. Okay, kayo lagi kinukuha, magaling yun, maski medyo malaki sweldo. Walang problema. Sige Max, kayo ko muna to. Oo, sige. Mga karaton, magkakano tayo ng waterproofing. Yan, dito sa semento kasi para sa tulo ng ano to, ng bubong. Waterproofing, kailangan natin ihalot sa semento to. Yan.
natin guys ng Oragon. Ito yung waterproofing, no? Hangal na semento. Medyo masama ng amoy nito. Yan. Ano na yan? Ito lang. Tapos, mix natin. Medyo parang mapanghi ang amoy nito. Ano kayong brush? Ano yung brush? Medyo parang may kubeta ang amoy nito. Panghi pala. Mapanghi. Mas ka. Ano kayo mas ko doon? Pakukubas ko guys. Sama ng amoy. Amoy mapanghi. Ito pag nilagay natin sa mga may tulo. Sarado. Parang silyado. Hindi ko na makita. Tilit pa ng mukha ko ng asawa ko. Haloy natin ang gusto mga kauragon. Ano pa siyang bubuo? Ito, Pati sa loob natin. Lagyan natin. kailangan patayin muna yon. Yan mga kauragon, dadalhin ko na sa bubong to. Sasama ko kayo dun sa bubong. Tingnan mo, Judy, ah. Yan. Katay sagdan. Akyat ka? Oo, siyempre. Kunti na naman. Guys, agad ako sa bubong ha. Hindi ko yung kandas dito. Yun lang katabi. Hindi ka tagaan. Bagong bubong ko pero tumulo. Hanapin ko yung butas ito. Ang paglagay nito mga kauragon ay ganito. Dito tumutulo eh. Dito. Ayan o. Waterproofing po ito. Waterproofing.
Kunin natin to. Dito siya natulo eh. Saka dito. Ito kasi mga kauragon, pag natuyo ito, mas matigas pa sa semento. Itong problema ko, itong kanto lang ng bahay ang ang natulo. Itong mga pinagpakuan na yan. Para sigurado. Ito. Mga pinagpakuan. Pag yan tumulong ang mga kauragon, ipagagawa ko na sa iba yan. Wala yung ibang solusyon. Ito nga pala itas namin, no? Ito, mga kauragon. Yan, oh. Ito sa likod ng bahay namin yan. Hindi amin yan. Yan, bubong bagong gawa. Kunin natin itong nasa solo kasi dito tumutulo eh. Ito mga kauragon. Katas kabila. Magkaiba po ang kulay ng bubong namin. Ubus ko lang ito dito para sigurado. Kunti na lang yan. Kunti na lang. Ano pinagpakuan? Mga kauragon, baba na ako. Binilid kong kambes kahapon, ayan, inabot ng ulan. Diba? Mga kauragon, gusto nyo ng malunggay, may tanim ako dito, oh. Malunggay. Ayun, yung tanim blue ternate. May bulaklak pa siya, oh. Blue ternate. Yung herbal medicine. Yung ginagamit namin tsaa. Okay mga kauragon, baba muna ako. Mga kauragon, tapos na ako. Ang pawis ko, oh. Sama lang naman, bus. Salamat po mga kauragon sa susunod na vlog. Salamat po sa panonood.